Yeah, we are going to treat this yellow fusion. Something happened to it. Ayan. So I'm beginning to think that it is root rot that's causing this plant dry. Yan. So, napapansin niyo puro siya calathea. And ang calathea talaga prone to root rot. So, ayusin natin siya. Gamutin natin. Try natin siyang i-revive. So, I'm sure maraming makaka-relate, no? Tingnan niyo po ito. Puro, maganda naman yung dahon niya, pero sa dulo, nag-root rot. Ayan. So, ayan. So, napansin ko sa calathea, dapat hindi siya masyadong tinutubigan o dapat hindi siya wino-water lagi. So, yun yung pagkakamali natin, no? First time ko kasing mag-collect ng calathea. So, ito yung nangyari sa kanya. Same thing na nangyari dito sa ating medallion. Yan, mga baby medallions. So, we'll try to revive them. So, una natin gagawin, tatanggalin muna natin sila sa better na tanggalin. So, isa sa mga nagpaparoot rot is uod. Yan, there's another uod, oh. Ew, ew, ew. Talagang root rot yan. Hindi natin siya maagapan, mamatay yung buong plant. Medyo meron pa siyang root. Ayan, o. Kailangan na natin siyang agapan. So, yung mga kailangan mo na siyang linisin para maalis yung lumang, yung soil na yon na merong mga punja. Ayan, fungus. Kita niyo ba yung mga white na yan? You know, may white something. Not this one, because this one is a healthy root pa yung isa yan. Yan, healthy root yan. Yung maliliit na, yun, parang aphids. So, you have to wash it. Kailangan linisin. Linisan na natin siya. Makikita natin na meron pang, ayan, medyo maganda pa tong roots na to. Pero yung mga brownie roots, na parang may mga na, natanggalin na po natin yan. Yung medyo brown na siya. At madaling matanggal. Kasi pag ginawakan mo siya, malalaman mo naman eh. So, ibig sabihin na marirescue pa natin to. Hopefully. Ayan. Na natin yung paglilinis yan, nakikita na natin yung mga dapat natin putulin. Ito, medyo napubulok na siya. Pa naman siya medyo mabaho. Pero ito dapat tanggalin na natin. Gandang roots. Tsaka, hindi siya basta-basta natatanggal. Ibig sabihin, strong yung roots. So, meaning, tatanggalin lang natin ito mga dito sa dulo na nagbo-brown na talagang nangingitim na. Para hindi mahawa yung iba. Kawawa naman siya. Kaya na po sila, nilagay muna natin sila dito sa ibabaw ng dryer para ma-dry, hindi naman joke lang, para magpahinga muna yung roots.
And then, tomorrow, i-replant natin siya sa bagong soil and bagong linis na pot para magkaroon siya ng bagong buhay. So, till tomorrow, my dear Yellow Fusion and my dear Medallion and my dear Persian Shield. I hope hindi pa huli ang lahat. Yan. So, papahingahin na natin sila. Join me and be ako lamang. So don't forget to like, subscribe, and share my channel. Let's go mga ka-journey! Subscribe na, hit the notification bell!